Ayan o, good morning mga idol. O yan, sana yung ini, makalbog kini. Hanggang ini, mas may lalang pa yung albog kini park. O ininda lang kaya shortcut. Ayan o. Ayan, o yan yung mall. O ini o. Diba niyang misan, nang gayake yung albog na yan. Ayan, ang gayake ito. Ngayon yan, may kabana. Hanggang na ka rin, kita malapit palengke. Ayan, malalam yan, malalam yan. Malalam yan mga idol ha. Ayan, tara. Tatakbo niyang kita, Winning Mall oh. Yan. Medyo makakalungkot kasi nga malungkot ngayon eh. Yan oh, malalam. Malalam yan yan. Yan po. Yan Ken, medyo talaga malalam yan. Ang kaya po yung Tianggang Bewang. Tianggang Bewang niya po yan ha, mga idol. O yan, hindi nga luwa, maglinis na motor. Ayan naman. Akit yun naman po kayong pitis, malalam talaga. Sobra. Malalam po kayo. Tataka niyang kita. Tataka rin. Pero, good news. Ang sabi na pong mayor, yan, medyo may baba na pong ditak. Ayan. Medyo mabulok mo pininda nun. Ayan o. Ayan yung mall o. Ayan o. Alaya pa. Ito maka-open. Sarado yun po. Ayan. Ayan po yung mall Kenny yan. Ayan. Ayan po yung albog Kenny. Ayan yung park. Update po yan ha. Medyo malot. Bayo pa po babayan. Kasi nga hala po yung pangilog. Hala pang pilualan ng danom. O yan o. Kaya maning at tamong po ka rin pong makalbog. Hangga po ka rin yan. Hangga ka rin o. Ayan yung park. Ayan po rin magginda. Sarado la. Dahil may nga ilbugan la. O rin pong mamasad ng motor kin. Lala naman o. Pupuring kaya ganyan eh. Jeep me. Bus eh kaya. Jeep terminal. Ano makapamasan na kayo eh. Uning gawa na ng albog. Malalam. Ayan oh. Ang gawa na po ka rin yan. Hanggang na ka rin diretso. Yan kayo medyo mababaw na po kayo eh. Ayan oh. Pero kita malalam. Ayan pwede rin motor. Maglinis motor o libre. Ayan. Yan po medyo mababaw na. Kaso siyempre yung mag-aaral o rin mag-commute. Yan. Kendakal mo rin makindakin. Ang ini sarado yan. Malalam pa. Medyo malalam pa po yung albog. Hanggat bababa yung ilog, hindi bumababa yung ilog, hindi matatanggal ang tubig dito kasi walang lalabasan to. Kaya dapat bumaba muna yung ilog dito sa amin. Yan. Hanggang dito na yan sa may palengke mga idol. Yan. Ito yung ano namin dito. Jeepney terminal. Yan. Terminal ng jeep. Albog pa talaga. Yan. Ito po yung isang mall dito. Yan, walang tao. Yan din po yung ano, elementary. Lubog na po. Yan, lubog yan. Lubog din po yung elementary dito. Ayan o. Lalim na sa loob yan. Lalim ng tubig. Binaha yung mga elementary sa loob. Ito po naman sa tapat. Yan yung high school. Kaso di na po bumabahayan. Medyo mataas na po siya. Mataas. Yan o. May nagwawalis. And dito po sa elementary medyo malalim. Malalam po kayo eh. Kasi nga ayan oh, kakakita mo no, malalam.
Yan pong gilid. Ayan o. Wala lang po mga idol. Hanggang po ka rin yan, no?